up? Mapagpalang umaga po. Muli, nandito tayo sa Barangay Pugaro, Manawag, Pangasinan. Ayun o, kasama po natin si Sargento Mendoza. Ayun o. Saka si SPO-10 Jerome Pidlawan. Ni man ini, Bangkeeng Tan. Sana may karagad mangaldan itan si Fragman Makasta TV. Please support. You know. And then sa mga bago pa lang sa aming video, supportahan nyo po Magic Hands para lagi kayong updated sa aming bagong video. Alright, tara, start na natin. Shoot na natin ngayon si Payne, ang bida ngayon. Let's go. Alright, magandang umaga. Mas marakat natin laman to. Sir, kumpara sa amin dati. On. Bueno. Start na natin. Matapang yung babae kaya binasalan. Ano yung manakadyo? Nakakal. So, sige sir, dilatan. Bomba na mo labat. Ha? Tala. Diyan na po si Payne. Nakala muna ka dyan. Tayo ka lang doon sa camera para hindi ano. Doon na doon, dyan ka lang. Takpan mo lang yung camera. Yung anino. Ay, hindi ko mo. Yan. Usog ka doon. Usog ka pa doon. Usog ka doon. Yan. Yan. Go. Yan na. Ilang pangit lang. Ang bakalabilo. May nama to. Dito ka na lang sa kabilang paa. Dun sa kabilang paa. Ano ba atin Elizabeth ano yun? Hindi ka lang tatakot na wanta may amo to. Dapat. Hindi. Gubobombo ng tan. Namutin mo ni natrak. Buti na eh po. Muting ka mo po. Pangalan tayo Builo muting ka eh. Punta. Basta lang po. Ano ko ba? Makasta para to Fragman. Ni talay po Fragman. Nakabugta. Punta. Gani masali ko. Yeah. Nalak. Siyempre. Talaga. Siyempre. Naglaba-lubas. Minimal nilak. Bubombo ng kuy paltak pa yalan sa ikiray. Asol ay bubombo ng puta ganat tirante paltak ko na eh. Manang pa. Tulak la. Hindi makasalaya. Ugali. Liwatan ugali. Masasana yun pa ang ibabad. Hindi ka pare. Kapag ko. Aw! Saan? Lock and load, lock and load. Basic ka ni mga inload. Ay. Payne saka si Queen Elizabeth. Bakit story naman na tinirang barkada? Halos kina bimarge. Bimalagi asum sarang. Ano ba ni? Bimalagi asum. Intundak ingon. Ang bago lang may Kinondisyon man. nang puto ko lay. Mano ka tanyari ka mo eh. Noon. Intundak. Ang kasarap mo na pati sa sumsaman. Lambong Bawal pakainin ng buto ang aso. lambong nilagi. Oh. Lambong nilagi na. Lambong ni. Ay, Sarag sir. mo tay mga to ay. Unti-unti mo pinapatay ang aso mo pag pinapakain mo ng buto. Sigurado kung hindi mo malaso mo, pakainin mo lang. Ikaw nga, hindi ka kumakain ng buto. Bigay mo pa sa aso. Tapon mo na lang. Halos kinay. Mo nagdipiring sa ay. Bimalag na to ay aso. Oversize yung paymil oh. Grabe. Laki malaki. Ngayon lang may katapat si Payne. Lumaki siya. Lalpala, bali-bali mga saya. Na kondisyon. Yan, sa parang balakad yan eh. Wala ko yung raray, anak dararaya. Sapay ko ma.
Bali. Gano'n buharo to. Ayuro, malikot ako. Jerome, tanggalin mo nga yung ano, yung isa, yung may payong. Yung may payong tanggalin mo. Patayin mo na, pindutin mo. Buha po picture si Tisayaya ah. Bagang. Picture mo kami. Ajay ka sir, ajay ka sir. Ayun to. Yan. Okay, tira. Uy, di mo kaya. Tatlong bisis. Bilang ka, Bok, para alam namin. 2, 3. Yan. 2, 3. Dito ka. Sulit din lang na. Kapatawring kitang nakatayo ka lang. Sige. Tukuman. Tatableg si Magic Hands. Ala na, lug. Plug si Magic Hands. Ayun nga pala alcohol ko. Sabi ko, Grabe na stoy. Tara. ito ka. Ang sasamit. Ano pulos ko ya kasi? Kung sila tura may bakit mo tayo. Niling din ay abot may palpala. Hindi malah ng paglini may palpala may balak yan lang. Alright. Laking load mga kaibigan. Yan na po. Medyo matagal yan. Ngayon o. Kasama natin ngayon si Master Pain. Tugala. At ang kanyang amo na si Pragman. Mahalig sa susuto eh. Tingnan nyo po yung size ng babae. Malit ang diferensya. Si Master Pain saka si Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ng Europe. Yun o. Kasama si Sargento Mendoza. Sargento Si Mendoza. Spiutin Jerome Pidlawan. Yan o. Itag mo siya dyan si Bayo Kumar. Primo. Shout out dyan kay Sir, kay Engineer Merck. Yan o. Ininandala maasunan ken. Bayaw yo. Kung mo mansabay ko yun amay-amay na anak ko Sir Merck. Napakabait na engineer yan ng PLDT. Shout out sa iyo, sir. Love you. Yan, I love you ko naman ng Pragman. Love you. Yun, support nyo yung channel niya. Yes, Pragman yes. Makasta TV. Fragman Makasta TV lang. Alright. Fragman Makasta TV. Yeah. Lokawan. Nandito tayo ngayon sa Pugaro. Okay, alright. Bye-bye. Who let the dogs out?